Oh, yeah, mga subscribers, uli, sinusunod dito. Dito po tayo ngayon kay Kuya. Kuya, ano bang balita? Ayos lang po, ayos po. Ayan, yung palang sa harap, tropa mo ba? Yung nagano? Balkano pala, ano? Yan. Yun naman. Okay, Bong. Oh. Bong Aguinaldo, no? Si Bong Aguinaldo, ito na po ay pangatlo namin session. So, kaya biniblog ko to para panoorin ng mga mag-aawang niya, mga kapatid, kung anong ginagawa natin. Diba? So, unang-una po, siyempre, we will get his BP para naman malaman natin kung anong kondisyon ng blood pressure. Diba? Okay. Kasi importante po ang BP. Diba? Then after this, we will pray. So, kay Edward. Gusto ko yung ating mga nararamdaman. Ayos na. Ito pa, ano po. Ano ba? Walang tayo ba? Isang buwan ba mo? Magbabago ito. Saka naman, no? Saka Kaya naman. lang yung tinigal dyan. Yes. Kasi, Maawa rin siya. Bibigyan ka ng power para yeah. makapagin mo. Sabi ko siya ba? Power of God, diba? So yung mga listahan po tayo rito, ito po yung mga ginagawa natin sa kay Kuya Bong. So, second therapy na po ito, third therapy na po ito. Ngayon po ay October 30, 2025. Ngayon po ay Webes. Oh, but 90 na lang, over 62. Bakit? Bababa na ka. Hindi na, mata siya. Mata siya ba? 90. Over 62. Kaya ba, kaya ba, kaya. Kaya ba, kaya. Tandaan mo po yung maxi. Kasi kung makakira ka, makakira. Naya matutudyo. So, pilitin yung maupo. Kasi may nga ka, abit ko may nga ba magkira. 1 hour po yung kain na yan. Ilan niya? Okay. Right? 50. Oh, 120 over 72. 120 over 72. Tapos baka Yung pulso mo 100, pa 30 ka ba? Ayan. Tapos kanta. Siyempre. 120 over 70. Ano mo ba yung daya? Mabi mo ba? Thank you Lord. Thank you ba? Thank you, Lord. Sabi natin din mo, ito 120 over 80. Diba? Huwag yun yung mga dito. Ba? Alcohol na. Bago po tayo mag-isimula, we will make an alcohol as disinfectant. Ito ang ating mga nawakan ng mga bagay, hindi malilipat kay Kuya. Dahil po dyan is safety first. Ano? So again, we will make some program. I-pray muna kami after pray namin. Sa side ko lang po, kung sino yung mga nanonood po ni Kuya Bong, yung ginagawa ni Modero ng Kepeng as speedy recovery program. So mag-pray muna kami. Siyempre, hindi mo rin palakasan kay Lord. Ngalawa, yung kanyang upper limb. 15 po ang ating program, 15 tiklop, anumang mga exercises ay 15 po ang bilang. At meron po tayong upo tayo. Ayan, upo tayo para ma-develop yung kanyang lower back at lumakas yung kanyang tuhod. And then after this, yung double tiklop ng kanyang double lower limb exercises. Then after that, massage therapy at siyempre yung ating ulimulay, yung ating kuryente. Yun po ang ating programa kung bakit gumagal ng pasyente natin. At siyempre, mapaalala po sa kanya yung mga bawal kainin. At dapat po, hindi siya na-stress. Okay? Okay, nalain ko na yun, no? Okay, basa mo kayo sa ating Bible. Hango sa Bible ng 1:3 Yan na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa liputan, kaya pinagkaloob niya ang kanyang bugtong anak si Jesus upang ang mga sumasampalataya Amen. ay di mapahamak,
Bagkus, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Amen. O sinabi din po yan sa Marcos 11:22, magkaroon tayo ng pananampalataya. Yan. Amen. At isa pa pong bonus na verse inyo ay yung 1:14-6. Sinabi ni Jesus, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay. Walang mapupunta sa Ama maliban sa akin. Ganoon, maraming salamat po Ama na may gawa ng langit at lupa. Pinupuri ka namin Ama at sinasamba ka namin. Ngayon po Lord God, ito kami po ni Kuya Bong Aguinaldo. Bless mo po ang mga kami ko Panginoon bilang instrument mo Lord God. Ano mo po ang programa i-angkop po sa kanya Panginoon kayo po ang Lord God. As bless my hands Lord God. Naniniwala po Panginoon that nothing is impossible to Lord God, Almighty Father. Kasi gagaling at gagaling muli at alam po kanyang pagkakasal ng Panginoon, humingi po kami ng kapatawaran sa iyo, Ama. Bless po rin po ang kanyang pamilya. Sa pangalan po ni Jesus, aking pagligtas. Amen. Diba? So, minabasan, 15-15, tapos double tama pulo. Hindi akong single tiklop. Kasi po yung iba, malachiw ko pa. Okay? Siguro gagawin mo lang ito pag magkakakurente kita. Diba? Kasi yung oras, sayang. Diba? Ayan. Itot mo na kayo ulit ulit. Malimlabab. Hindi mlaba pa. So, Bab. Ito yung daliri mo, Bab. Hindi na magbilang. Ganyan. Ganyan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung mga daliri niya po, ini-exercise din natin. Ayan ang mga daliri niya. Nag-lock na halos, di ba? Ilan taon naman, 2 taon na. So, almost 1 year na po ito. So, nag-lock na ito. So, we will make some stretching sa kanyang mga fingers. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diba? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Ito medyo may attract siya ito. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, pigi rotation tayo ha. So 1, 2, 3, 4, 5. Gagaw di gani. Gagaw deli. Ikaw, Gagaw de. Kaya niya. yung basta magalap mo. Ali, dinig tadi ka gagaw de. Ali, di gagaw de. Bangkay mo rin gagaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, shoutout nga pala sa aking mga kapatid dyan. Sa bawat niyong pamilya. Napintura na yung puto ni tatay at ni nanay at si Danle at the rest ng mga anak natin. Punta po kayo, magturo kayo ng kandila, mag-pray kayo para mas maganda naman kasi mas maganda inaalala din natin ang ating mga mahal sa buhay. Importante po yan kasi balik-balik yan. Tayo naman ang nasa ganun, alalahanin din tayo. Ayan. So, hope, yung mga kapatid ko sa dos, magsipunta po tayo. No? Misa na po yan sa isang taon. Yan, hindi. Yun po yung pinagdahandaan. Hindi po pwedeng busy ka. Diba? Minsan lang yan. O guys, at mga kapatid ko dyan, mga salak ng mga kapatid ko. Okay? Siyempre, sa nasa mother side ng Yumol clan sa mother ko. Sa mga taga Bicol, mga taga Maynila, sa inyo lahat dyan. Shout out! Siyempre sa lahat ng mga salak clan. Shout out! Yan. Mga Ginaldo clan. Shout out! At sa sponsor po ni Kuya Bong. Yan. Sa'yo, pagpalain ka ng Diyos dahil isa kang patulungin. Pag binibigyan mo si Kuya Bong ng bagong pag-asa. Thank you, Tol. Ayan. Puto mo kayo. Ano pangalan? Yun. At Yoli, sa iyo, shout out. Pagpalain ka rin yung pamilya. Kasi binibigyan mo ng chance Kuya Bong makalakad muli. Ayan. Ang bawi nito kay Lord. Diba? Tandaan niyo po, ang stroke patients, kapag o sino mang paralyzed yan, kapag pinahinto mang therapy, di ba? May stack up, di ba? May stack up yan, di ba? No?
Ayos ba? Aba? Ayos. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pisting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Duduro tayo, duduro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Reverse. Himalin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Then, some sort of 668. Okay. Saan yan ha? Bila. 1, 2, 3, 4, kaganto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Practice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twisting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3. Kailangan ito lumakas. Bakit kailangan lumakas ito? Kasi ito yung pinaka ginagamit mo. Okay? Yan, ginagamit mo siya. Kailangan lumakas, ha? Yan. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay? Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. That's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! 6, 6, 6. Tapos, double na double ha. Ito tinatawag ng double. Sige ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8, 9,
10 to stick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ho, relax. Tapos, tugtog ka na. Ginugtog. Okay. Back, gamitin ka yun eh. Okay. 1, 2, 1. Go. Gamitin ka yun eh. Gamitin ka yun eh. Gamitin ka yun eh. Gawin niya. 1, 2, 3, 4. Diba? Suwa pa ba na? 4. Suwa pa mo. 5. Yan. 6. Okay. Magkala ka. Ayos ba? Ayos ba? Kaya pa, ne. Baltang bagyan, ne. So, di ako tayo, geng. Pero yun ba? Alam. Mas nakita ang mga pagkakas. Daruin eh. Adyo! Ayaw ko kita lawin. Daruin. Lagi kaya babak ko lang ito. Hindi na mo. So, you'll massage the upper limb and the lower back ni tatay. Hindi wala ako pag yan, hindi kahit ano eh. Dito ba? Pagkakasa na yung nilagawa mo. Matagal. Ay, sabab. Pinaliwa diya dalayan. Siya pa din ako din. Nandito niya. Maniwala ko din. Kasi ilod ng bala. Wala ka lagi. So guys, remind ko lang sa ating mga may mga pasyente tayo, huwag po tayong sumuko na pa-therapyan kasi po mas lalo po tayong nahihirapan, mas lalo po tayong mag-risk kapag ang ating pasyente ay pinahinto nyo. Huwag nyo sawaan yan. Ganyan talaga ang buhay. Laban lang po. Kasi mas magpapalain po tayo kung ang ating pasyente ay pinapatherapy natin. Kaya, di ba? Lalo na kay Modelo Mangkep po yan. Kasi si Modelo Mangkep hindi tumutulong na lahat binibigay niya ng programa at modality for speedy recovery. Yan. So, i-avail niyo yan sa tulong ng tawa ng Diyos. Gagaling ang inyong pasyente. Yan. Basta walang kukontra. Di ba? May chipping kinot ka na yung mga pre. Galing-galing. Galing. Alam mo. Then, nakikita ng bago ng animap, lumabot na eh. Niya, kakain mo na eh. Dito mo na ba? Niya, kakabalik ka na din, alam. Ha? Ano mo po? Ano nang pangin? Tulog ka pulo na. Next week eh. Ika pa nila ba? Ika bigla? Ilan mo po ako Hindi ba? Makapulang step by step na. Di ba? Pa-therapy na eh. dahil natin pala sa Sabado. Wow, sakto na ka na. Kaya pala naskabit ang puntot ko na po. Pinutuna na ito pisya. Makalabak tayo rin kayo rin. Yung pong kagating. Yung Yung pong lahi ni Kuya po. Tatang ko mga ko Kuya po ko na lang ko. Ang darang, wala tayo na makakata. Kailangan ba na yung tatang mo nung ito? Napanyan mo. Mag-iima ko kaya yung ito eh. Itatang ko kaya mo sa kanya.
Nangako ko ng babae na benta. Ano kanya po? Isang meeting ko paputos. Bakit? Sa panganin. Ano po tira ko? Hindi ka cancer na sa lipoma na. Hindi kayo pa kaya din. Nananagkaranta. Hindi mo Isang kaya mo. Kaya naging yung katawan ng hindi. Yung matwa niya. Hindi akong tigasin. Sabi ko bumigas ko sa doktor. Ano ka na ako? Pero yun ako yung mga nita. Hindi mo na mga pumili eh. Yan. Tapos ang pera mo, di kitang may... Ay, tsaka ba yung magkasaktan? Kitang karay. Kitang may lakon na ba niya? Ito yung may lakon mo ba? Bakit mo ba niya? Dito niya naman eh. Ay, dito eh. Mga tuwala niya kasi senior na po yan. May kapatid kong babae na masigas na sa South Africa. Hindi ka na kung mag-isaw. Ah, o rin lawas. Ito wala naman na rin. Sa mga bago ba itang mag-class ka? Nanulog mo diyan ng ito at nanampan niya. Ang isang babae, kumagubra yung hingat niya ng mga agahan. Ang kabutul ko naman magkakali. Ba't? Ito pa po yung pino? Ito pa po yung dayo yung Pero nang wax ng test yan, hindi mo nila lalambot na. Kasi mapaling wax, balbutan na. Saka gurano ka rin ang bato na. Dito, tinalang pera na yun. Mga ba't na yun? Kapito mo. Nabotang makakaluklo ko. Hindi nga ako nagawa, nila kakalok pa rin. Pagkalok-kalok. Gulo. Yan. Oh, panabitan ko na. Kaya, stretching ko na. Kailangan pa. May step mo. Kaya na ako mong gagawan. Oo. Yan. Nasa ngayon, habang tungkol sa katang nandito ka kung banyo kung makapangugita pa. Sa tandidil banda, kaya anak mo buwan. Tinutulukan, lumakat kung gagita mo kay. Dati nga mo rin po. Akin, naman man ito, basta biyan nasa anak ako. Dati ako kasi bayad ako. Yan. Isasubok mo ko na yan. Kaya mamang bawal. Kasi ako manali ko biyan niya mo rin ako. Oo. Meron mo siguro, eh? Meron mo sino? Ha? Ila ka nung atang munang lumbat ka dyan, ano eh. Oh. Ano yun? Ano pa? Salbila kita mo rin. Sorry. Sabi na. Pero kailangan time plan ka, di ba? Ang salbila, kailangan gagawin mo lang yan. Oo, hindi mo silbing hindi pa kilaman. Di ba?
Hindi mo talaga yung manulong sila. Liwaya diskarte. Diba? Kanya-kanya yung tao. Hindi, siyempre, expert lang to. Ako sa buhay mo. Sa buhay mo. Kanya po yan. Kanya-kanya bigla. Kanya linyado yan. Pero itang alimay balo, may luluban. Alima. Nangaliwa kasi, hindi ba, luluban din pa. Dapat na yan. Kaya ang boundary ka mo. Diba? Manakit ang kamo, yung tao, makalungos niya. Dapat. Ang boundary. Kung yung linyado, ang luluban. Diba? Tapos diba? Ikaw ba rin, yung niya, lululo pa lugar eh. Malimay. Huwag ka talagang tubo. Kaya Pagdating. pambilya, kahit ka talaga rin tingali mo. Woo! Kaya mo may kahit huling, siyempre, matukang kabiyaya. Matukang ka, hindi pas masilaw at matukang swerte. Hindi pa rin kahit, linyata ko, manulong stroke. Okay, nakadiri na tayo nga. Oo, hindi na yung pagkaya ko. May focus ko po. Nakakasabi ka pa kayo tao. Ano pa dyan, mag-service ko ako. Ay mo ko tanong mo magkaya. Ito bibigyan ko yan, putok servisyo. Late ang gano'n. Diba? Pati kasi yung magkaya, yan yung servisyo. Lolo niya maging wars. Mga makunit, bigyan ko. Arin, taka. Kaya ang gamit ko, pag sinawa ng gamang kaya, alakuan na kayo ni. Ano ba, hindi, yaman ka niyan. Kaya tanong ito. Pero yung lakuan ni Bap, ngayon sa salesa eh. Bap, naos ka. Para sa akin. Tandaan mo na eh. Para nga mag-therapy, pero alalang, malasaki. Kung hindi natin yung oras na may tungwas, mamarami na. Diba? Mangkipin ba, baliya ba? Sasawap yan. Itang programa ko nga. Hindi ako ba, ngayon. Ang gawang tamo nga, dublado yan. Oo. Kasi magpainawa kang Bernes. Sa Domingo, Lunes. Yan, hawa ka. Tapos pagkanta ka. Daw ko, dublado na. Wow! Oo, labi yun. Bayo kayo dito, talagang diba? May alaso-laso eh. Ay, diba? Ba't sabi nyo mandito ka niya? Bukas na kami. Lang lagi ng mga masira na katawang po. Kasi kasi nandito ang masira na katawang. Saan yung bali may lutkuan? Oo, may alaso-laso ka. May nakakita. Bubas na nga ba ako mandito? Oo. Kaya kami yung dalawang na bawal ka na eh. Kaya kami yung dalawang na bawal ka. Ay, naku naman pa yun naman, ganun naman. Oo, kasi po, dito pong cholesterol, simis na bilog. Ito pa yun tayo, nakakain naman ganun. Nagalaw mo yun eh. Nagalaw mo yun. Galaw mo. May nagalaw. So guys, ito ha. So third session, hindi gumagalaw ito. So, possible, sa mga vlog ko pag gumagalaw ito, na-improve. May nagalaw? Hindi malalim. Wabi, hindi malalim. Yan, hindi na pa back. O, galaw mo eh. Galaw mo. Hindi nagalaw. Ganyan mo eh. Doon. Kaya paggalaw na. So, walang paggalaw ito baba. So guys, ito ha. Reference, walang paggalaw itong kaliwang upper limb ni Kuya Bong Abinaldo. So itong tinamasahe kong ito, walang paggalaw ito. At least next vlog ko, pag gumalaw ito, it means improve. Diba? Hindi mo napagalaw ito ng therapist mo. Wow. Hindi na pagalaw, may itong ba? Diba? Wow. Guys, salamat din. Ito pa natin si Kuya. Diba? Yan. Pagkano tayo nito. Sa tawag na ng abap. Yan. Nagbaba. Dati ka malaki ng katawan mo, kaya ka mataba ka. Hindi yung kung Ganito lang yung dati mo. Yung mga ano,
Uric acid, no? Oo, kasi medyo bukong-bukong ko masakit. Uric acid bilagan. Inom ka sa nene. Malaki sa likin. Nalaman kayo kitang ay. Yung kapabasa lipan ka kasi alam akit. Alam may katanong ka niya. Kaya ba tayo wala? Malo ba? Sige, mamaya. Pati mga kita kayo na ako. Wow. Okay, layan dito. Diba? Tama nga ang baka. Pwede ko yan. Basta maangguli kaya pambingali ka. Naman. Siyempre ba? Naman niya ba? Bumipas mo nila naman yung balakang ko. Oo, yeah. Gusto kasi Bob, talagang Bob na tsaga niya. Tsaga, pag-gumran niya, di ba? Ay, ano naman na ako. Hindi lang ako niya, pag-gumran niya, di ba? May pinagalo ba ko? Eh? Kaya niya? May nasistem mo ka? Angat mo ba? Angat mo. Angat. Yan. Apa? Ayan. So, sakit na. Okay. Yan. Yan. Oo. Yan. May ka... Alam niyo ba, Bre? Yan. May atas. Sme. Hindi mo. Hindi pa rin. Sme. Dalong eh. Ay, kaya di ba po? Ayun o. Ay. Ano o? Dalong eh. Nagiginin ba ito? Ay, ano? Dahil. Wala naman ba? Asikot na yung bat. Asikot na yung mangkit. Pinabat niya. Oh? So guys, dito, yung part na to, napakatigas. Kaya hindi nagagalaw yung kamay ni Kuya Bo. Ayan. Kaya walang panggalaw. Ano ba? Ayan o. Dito. Bak, medyo sakit yung pag-iibag na eh. Ramdaman mo pa na eh. Kasi madali pa na. Ayos ba? Yes. Umiakal ka niya ba? Hanapin. Nakal ko dyan, sulok na eh. Wow! Eh? Oh? Hindi may kagalabak. Diba? Ayos ba? Ah. Wala naman. Basto ka na eh. Tapos na. Umiakal ka niyo. Diba? Ay, papaiwal ko kasi. Papasok ko. Pero ba talagang bedsore na eh? Kaya ba kayo bedsore? Na,
Tama ka, Betso. Ulitin. Pagsulat. Ulitin. Ang tama nilot ko ngayon talaga kay karami. Bago. Bukod kayong bias mo nito. Minaster kayo mo. Kinilot naman eh, basta manilot ka eh. Sige na! Walang biasa ka! Sira yung kain ng tao. Yung doktor ay napulitan pa kayo-kayo. Batal. Yung po kayo, king takbo ay kay kayo, king tuntun. Kasi kaya kung may kayo, tuntun eh. Sabab? Oo, kaya dyan may kayo nguyat ko. Bap, sabab? Gusto ko bap? Ang dalan mo, may bakay pa, may pahilit yung bata mo, ano. Bap! Ewan ko ito bap eh. Makakain bap, makausin mo. Bap na. Last ka mo. May meron bap, walang ball, di ba? Si uling ball, di ba? Di ba? Ay, di ba? Ha? Lipas na ka niyan. Nabigyalo pa. Diretso ka tao. Tama na, diretso yung tao mo. Diretso mo eh, ha? Stand straight. Close your eyes pa, close your eyes. At ako ba? Close everything, close everything. Your mouth, your eyes. Yan. Hindi na lang, hindi na diretso ka mo. Huwag na lang. Kasi ganyan siya. Ha? Ganawag na yan. Kira naman. Kira. Libot ko lang guys. Ito yung paglipatan. Oh, kita ka rin. Dito. Mungkin ka. Hindi mo. Sige. Kailangan lang. Bilan lang. Pasulitan nga po kita. Ha? Mas kakita kaya. Kahit yung Jason na. Kaya Jeff po yan. Patulog lang sandali yan. Ngayon mo. Kasi magkakaroon. Sige ba? Sige ba? Sige ba? So saan dyan kasi yung baka nilibit sa mga sakit. Yan.
Sige. Ah. Mas ba? Pwede ka. Yan. Eh. Diba? Bigit ka kayo ganyan, Bob? Sige. Hindi, okay yan eh. Diretso ko mag-yan. Yan. Ano ko? Yan yung babae, yan yun. Diba? Ay, bak, sige. Diretso ka na tayo, diretso. Yan. Ano ko na? Ay, ba? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 44, 45, 47, 48, 49, 50. No, on. Ay siya. Yan po. 60. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One, two, three, four, five, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Yan pa po doon, no? Angat niya. 1. Pulo. 1, 2, Very good. 3, 4, Yan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Hindi. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh! Namalalim. Diyan. Ito na gawa. Meron ba? Mantra ba? Hindi ako ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Hot! Pulot. 1, 2, Galing ka niya, Ali. Galing ka, Ali. Galing ka ng nagkakatawa, Ali. galing ko. Ito ikaw nga, Ali. 5, 6, 7, Batal mo, meron din na. Yan, relax mo mo. Relax ka mo. Ano ba? Ano yan? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax ka. Eh. Tagal ka na.
Ayos ka ba? May gawin ka mong ini, galing ka. May gawin. Napalilos. Wah. Galing ka na eh. Sumbong ko na eh. Bilang, bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Kasi ito, ang kabutol ko sa sapa, kaya gendis tayo. 1, 2, Mabaya ka. Bilang ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Oh! Diba? Relax. Oh! Ojo, Sige, bilang ka. inano mo na yung almusal nito. Nagugutom na. Huwag ka. Kaya payag mo. May gym kami mo. Ano? Yan sa bagay kabak. Ibang pera dinariwa. Ating tuto. Ating malumin na masa. Tingnan mo, sululutan ka. Kasi hindi ba sa tissue. Usapin mo yung tao. Ipuso mo. Sige na ka ba? Paling nga daw. Maglibot ka nga. Hindi naman... Yan. Ano yung ano na? Inano mo na yung almusal nito. Oo, nakaayos na. Nakaayos na. May napagod na kasi, dami nang ginawa. May aming ginawa, may pandemic ng YouTube niya. Nakabuhay, nakaano pa ba yung YouTube mo niyan? Naka-live pa? Opo. Alam mo na yung exposure na. Naayos ko na yung almusal niya. Sige po. Kaya nga hanggang dito ako pumapasok eh. Okay po dahil, thank you po. Ano yung manakalit? Sabi niya, may kakaya mo rin eh. May asasyon mo. Kaya ka na magkira eh. Kaya ka na ito. Sino mo? Sino magkira? May butan ko lang yan eh. Ano magkira? Pinuutiwas pa mas. Mag-share na kayo. Basta't may mangyayari sa'yo. Dahil lulugin nyo siya. Malingaling mo siya. Di ba kung ako hindi? Hindi ako siya. Bagay-bagay lang niya. Ayan. Sige na. Kusap. Oo, si siya. Oo. Ilang mga sila may asyas. Tandaya na. Kaya mag-circulate yun. May siya. Ano na pamigay niyo? Bawasan tayo. May padiretso eh. Padiretso mo yun. Hindi mo na. Padiretso. Padiretso mo yun eh. Oh. Ilan din eh. Okay, stop. Ayan. Okay. Dami na eh. 4, 3, 4. Lagi po kaya. Ano tayo? Ito kasi, lumakad ka. Ito ka. Hindi ang diretso. Ano? Tigdo. Queen ko din ka. Ayan, diretso tayo. Ang masakit, isip mo bagyan. Lalaki na kon! Oo. Sige ba? Kasya. Kasi ikaw kahit ipigisin ko ulit ang maputi. Sige, pera mo ito sa lima.
Application oil. Sabihin mo kayo, may kayaktan mo. Ito ba yan? Sige na. Ariri. Ano ko ba ba? Eh? Alam yung stretching na kamo kanyan. Dito mo ka, ano lang mo yun. May asilaw. No? Wala mo yung gamit ko, ikasasakyan mo daw niya. Ito experience niya mo kasi. Ay, makina mo. Palingabo yun. May startup lang eh. Wow! Kasi ito yung mekaniko mong ginawa. May kulang laro. Ay grasa. Wow! Yung mekaniko ko eh, di sineryoso. Ginawa na. Bahal mo. Diba? Natin sabihan mo na. Basta. Ha? Oo. Dahil pag-awal mo yung kayo ba? Dahil Panginoon. Eh, Bahala na kita sa bagay lang sa sarili. Kasi yung gawa talaga yung stock therapy. Yung nga talaga yung mag-therapy. Hindi na nga pang gano'n yan. Kaya mo din, lilid mo din. Wala natin yung therapy basta-basta. Wala natin yung consult yung bago. Nakit ang go signal. Siya nga ang go signal ba? Kaya lang daw mo eh, kaya yung daw. Ano naman eh? Sige, ano pa? Sige. Sige, ate. Hello, yan. Clutch. Yan. Gawin mo yan eh. Yan. O, dulot mo yan, dulot. Ba, yan. Ba? O. May gito ka. Huli. Gaya niya. O, tiglot na, tiglot na. Bilis. O, sikan. Wah, okay. Go. Ang gawin mo yan, siya lang kami. Uy. May bakal yan, pero makal. Bagan. Kung ba't po niya kahit kuryente, niyo ba ang sakanano itong kuryente? Buyat. Bumuyat. At siya magpirit ka, tignan natin kurente. Tapos hindi ka na. Ngayon siya kurente. Ngayon po rin kurente. Ano naman, yung bigyan. Naku, ano ito? Yung kailangan nyo. Walang kailangan niya, malalakad eh. Makasambol. Tapos na makakasawak nyo. Tapos kaya palakad nyo kayo kasawa nyo. Kasi labo. Tama ito. Wala.
Oo, kasi ba, mga ganito therapy na ako, mabalas yung ba? Hindi ako basta-basta mag-therapy. Mabalas yun. Kasi, bigyan ka sakit. Yun yung tayo. Yung paglaban ka kanino. Kaso pa mo mga ligaw natin. Yan sikreto. Kayo kaya. Pagka-benji, manasugay ka sa Oo, ngayon kang tawag ka ng gawa mo sa lanang kayo. Kasi nga pong pino, parang ba na? Sa Diyos ba palang posible? Sa buhay na Diyos. Yung mga yan, hindi Diyos yan. Mga ano lang yan, statwa lang yan ha. Kailangan mo din, dewa din tao yan. Kailangan mo tayo lang. Talagang tunga mong Diyos, kumabo. Yes ba? Ha? Okay. Makadiretso niya pala yun eh. Oo. Relax. Empty. Let's go, Bob! Bob! Are you okay? Okay. If you're okay, let's move it. Let's move it, move it, move it. Magiging chargering. Nawal ka na eh. Okay. Kasi mga lang tamang So guys, this is our last program, the digital therapy. So napansin ko, yung mga joints and ligaments ni Kuya Bong Aguinaldo very stiff due to yearly na to. Yung kanyang sakit. So para ako nagre-repair ng isang bahay na puro sira. So ito yung ginagawa natin ngayon, repairing the tissue, lensing of spasm and muscle spasm, rotating the joints such as some sort of exercises and strengthening. So this may program to Kuya Bong Aguinaldo. So kailangan ng konting effort talaga to. Kasi we need to push the joints, the muscle, and everything, and put in him strength and encourage him sa yung faith kay Lord. Kailangan paparakasin niya. Ayan. Okay, so guys, watch nyo po at till the end on yung program at sa sponsor ni Kuya Bong, Ate Yoli, kaya Ate Yoli, patuloy ka Ate Yoli, pagpalain ka ng Lord, and I pray to you, to your family, that you be protected and blessed by our Father in heaven and through our Lord Jesus Christ. So maraming salamat sa pagkakataon binibigay sa Kanya. So malaking bagay ito kay Kuya Bong. Salamat niya. Magagamit tayo ng 3 digital therapy. Pare-pareho mga spring ako. Para sa makina. Ano kalawang. One. Dalawa. 2. 3. Meron na. 4. Ayan. 5. Sabi niya, Wow.
Guys, ang hindi tatanong, lolo ni Moderno Mang Kepeng ay manggagamot po sa pagdating. May lain po tayo manggagamot kaya Moderno Mang Kepeng kasi nag-aral din po tayo ng mga ito. Nag-aral po tayo ng reflexology, body massage, NC2 Hilot Wellness, NC2 Massage Therapy, at saka po DOH Licensed Massage Therapy. Yan po ang mga pinag-aralan po natin. Yung mga nagtatanong dyan, sinasabi ko yung mga pinag-aralan ko, ayan. Sulat po inaral ko, at saka traditional hilot, ayan. And almost 30 years experience. At mga pinapagaling, may gitang 30 stroke ang napalakad natin, ayan, sa buong Pampanga. At yung mga karating bayan, yan ang mga experience sa Moderno Mang Kepeng. Scroll down lang sa aking vlog. I have my 101.k videos. Panoorin niyo po yung mga ginagawa ng Moderno Mang Kepeng sa stroke patients. Mabuko na kayo. Yung mga pasyente kayo, pa-schedule kayo para gumaling mga pasyente nyo. Siyempre, huwag natin kalilimutan, ka-activate yan ng mga doktor, di ba? Check up, proper medication, and proper diet. Hindi ko inaalis yan kasi kasama yan. Kung walang budget, panoorin mo ito, matututo ka. Di ba? Hindi yung pinipag na eh. Hindi na, ano eh. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 7. Yan tiyan ko yun. Guys. Ito, pinyan mo yun na. Kaya kung mahal mo yung magulang mo, mahal mo yung pasyente mo, paterapi mo. The more nyo pinapaterapi yan, mag-release yan. And then, first stroke, second stroke, third stroke, fourth stroke, so on, so on. Hindi ko na alam kung ano mangyayari dyan. Kasi pag ang stroke patients hindi natitherapy, ang dugo niya hindi nagsisirculate. At ang mga muscle niya naninigas. At ang mga joints niya, para sabihin ko sa iyo, naglalakyan. Tumitigas siya, umuurong niya, gumagano yung kamay niya. At yung mga paa niya gumagano. Dapat may malasakit ka, paterapi mo ang pasyente mo. Kaya siguro, kaya Pinoli, maraming salamat sa iyo kapatid. Siguro yung babawi. Ay po, bumawi ka na eh. Yan yung mga mihinto, yung mga anak na may mga pasyente. Nako, sasabihin ko sa iyo, kapaterapi mo yung tatay mo para gumaling. Kung kaya nga nagyan tatay mo, sisi ka, nasa ulit mo sisi. Diba? Ibig sa therapy. Kaya pinatating kayo mo, bra, para pinpenga. So, pinpenga. Pero ano? Yung momento ko labas siya eh. Makulit si penga rin. Five, level 7. Just relax. Okay guys, this is our end of our program for therapy for our third session. Again, i-explain ko na sa inyo. So, tsagaan ito. And then every therapy, magdalagdag po tayo ng counts to improve yung mga joints niya, yung muscle ni Kuya Bong Aguinaldo. Ayan. So, napansin ko naman, are you okay? So, napansin ko naman medyo kapad niya o angkop ng katawan niya yung ating ginagawang program. So, depende po siya. So, I always ask the patients kung anong status niya or situation niya. Kasi yung ating ginagawang program, speedy recovery program ito. So, we combine everything to help the patients to recover immediately. So, ayoko nung tinitend ang pasyente ko. Kasi ang motto ko rito, PST, is Speedy Recovery Program ating ginagawa dito. We combine all the therapies that I've learned in my experience. So, lahat ng pinag-aralan ko, as I've said, I combine it para matulungan yung pasyente natin. Siyempre, unang-una ang Lord. Pangalawa,
diskarte, tactics, lahat ng pagkaralan natin. Impact, binibigyan sa pasyente natin. Kasi isa lang ang buhay ng tao, di ba? Walang dalawa, isa lang ang buhay ng tao. Once na namatay, once na pinabayaan mo yan, do, re, mi yan. Andiyan lang yan, makaiga. Kung pinapatherapy mo ang pasyente mo, sasabihin mo siya, may chance yan. Kaya huwag kang kumontra, pa-therapy mo yan ang pa-therapy. Kasi may awang Diyos, gagaling yan. Hanggang sa muli po, ito po si Motel Magkeping 2. Ito po ang pasyente ng si Kuya Bong Aguinaldo. Dito po tayo sa NHA, Telipayong, Arayat, Pampanga. Hanggang sa muli po, God bless po. At sa Ondas po, ingat po tayo. Lagi po tayong magdala ng water, tubig, sa pag mainit po. Para maiwasan po natin ng mga heat stroke. Ayan. And ingat po tayo sa mga mando. God bless all of you guys. Ang anak, palapat ang bahay